Kaya sabi ko kay Roy Simato, Jan Simato, pati si Jan Anyo, you start cleaning the Manila Bay. And it will be, they will start to clean it. Whether they like it or not, lahat itong mga hotel, yung palabas na yung mga tae ng mga turista, kaya kung tae ng Pilipino po yan, kung tae ng kung sino-sino dyan, lagyan ninyong water treatment yung hotel nyo, pag hindi, sirahan ko yan. Huwag mo akong hamunin. Eh kung wala tayong turista, di wala. Hindi naman tayo mamamatay. You do something about your waste there, or otherwise I will close it.